Kumusta mga kaibigan sa channel? Ngayon, ipapakita ko paano mag-uninstall ng system apps sa kahit anong Android phone nang walang root access. Para dito, puntahan ang phone settings at i-enable ang developer mode. Mag-scroll pababa sa About Phone. I-tap ang serial number ng 10 beses para ma-activate ang developer mode. Pagkatapos, punta sa System Developer Settings. Iba-iba sa bawat phone, pero ang importante ay i-enable ang USB debugging. I-on ito at i-connecta ang phone sa computer. Susunod, sa computer, i-search sa Google ang Download Platform Tools. Punta sa unang site, click Download SDK Platform Tools for Windows, tanggapin at i-download. Pagkatapos, bagong window, Google ulit, type Download Universal Android Bloatware, punta sa GitHub, piliin ang tags, piliin ang pinakabagong version, i-download, kailangan natin tong file na to, i-download ito. May dalawang file tayo, ilagay sa isang folder. Para dito gawa ko ng folder sa desktop. Punta tayo sa folder, lipat dito, sige, yan zip archive, tapos lipat dito tong pangalawang file. Ilagay agad ito sa folder na ito. Punta rito, type KMD sa search, tapos buksan command line, di ba? Type dito para sure na connected ang phone. ADB devices. Oh, ayan, connected na phone ko. Balik tayo sa platform tools folder, tapos run yung program na na-download natin. Ito na yung Motorola ko. Dito natin tatanggalin yung system files gamit ang uninstall button. Salamat sa inyo. Ala sa Buddha, sa paalam sa lahat.